Hi guys, this is Andrea Nadwa and welcome back to my YouTube channel. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So ayan guys, ngayon ang gagawin ko ay magluluto naman ako para maiba naman yung content ko, no, 'di ba? Kasi lagi na lang ako na lang yung nakikita, ganun, wala naman kayong nakukuha, charot. So ngayon guys, ang lulutuin ko ay buttered garlic chicken. Hindi ko alam kung tama, pero yun yung lulutuin ko ngayon kasi gusto ko namang matuto magluto. So, for the first time, magluluto ako ng buttered chicken. Hindi kasi ako mahilig magluto. Mahilig lang akong bumili sa labas ng kinakain. And then, tinatry ko din naman na, na magluto din. Pero, ganun na nga. Minsan lang ako magluto ng iba-ibang putahe. So, ayun. Guys, maingay yung bata sa labas. So, okay lang yan. Intindihin nyo na lang. Yung lulutuin ko ay buttered garlic chicken. Ayan. And, yung gagamitin ko ay half a kilo lang siya. Sobra siya sa half kilo. Nang konti lang naman. Pero okay na yun kasi ako lang naman yung kakain. And, oyster sauce, syempre. Tapos, isang sibuyas. Depende kung dadagdagan ko pa siya kasi konti lang naman yung lulutuin ko. And, half head of garlic. At, syempre, yung paminta. Ito siya. Paminta. And, USC, tamis anghang. May price pa, oh. Maliit lang to, guys. And then, hindi naman yan siya mauubos. Depende. And, syempre, toyo. Yay! Silver Swan baka naman. At mantika, syempre, mantika. At syempre guys, meron siyang Sprite. Nakalimutan ko siya. Meron siyang Sprite, guys. So, ayan. Hindi siya mauubos. Half lang yung gagamitin ko nito. So, ayun. Binili ko lang siya sa tindahan. So, yan. So, ayan guys. Simulan na natin ang pagmi-mix dahil imamarinate ko pa siya ng 1 hour.
luto na pwede nyo siyang lagyan ng mga kemi-kemi sa taas or mga kung ano-ano. Pero ako okay na wala kasi hindi ako nakabili kanina. At ayun. Ito lang yung kakainin ko ngayon kasi hindi pa ako nagtanghalian. Anong oras na? Kasi anong oras na ako nagising. So ayan guys, kakain na ako. At nakaligo na ako. Ito ulit yung sinuot kong damit kasi kanina ko lang naman sinuot to. Sprite yung natira kanina. So, let's eat guys. Tikman na natin. Ang sarap niya. Ano siya? Ito yung gusto ko eh. Yung malapot. Yung medyo tuyo. Oh. Sarap. Sarap. So, ayun guys, itutuloy ko na po yung pagkain ko kasi po gutom na po ako. At, ayun na-try ko na siyang lutuin kung paano siya lutuin and okay naman siya, pasado naman siya sa akin. At, ayun na guys, sana nag-enjoy kayo at sana may konti kayong natutunan sa akin. Thank you guys for watching and please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you guys! Bye! Kain lang ako. Thank you.